Sa Barangay Love Stories. Kapag nagmahal ang tao, gusto niyang siya lang at walang ibang kahati sa puso ng minamahal nito. Kapag nagmahal ang tao ay kailangang klaro na siya lamang ang gusto. Ikaw, kabarangay, kaya mo ba na may kahati sa puso ng taong mahal mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Tito, 55 years old. Isang sumakses na negosyante at isang sumakses na lover. Paanong sumakses na lover? Tatlo kasi ang girlfriends ko. Huwag kayong magalit agad. Consensual naman po ito. Lahat sila ay payag sa sitwasyon. Isa kasi akong polyamorous. Yun bang maraming karelasyon at may consent yun? Wala ko itong kinalaman sa reliyon ko. Isa akong sagradong katoliko. Alam ng mga karelasyon ko na pinagsasabay-sabay ko sila. Walang kabit sa kanila. Sadyang karelasyon ko lamang talaga silang lahat. Nagsimula po ang pagiging polyamorous ko noong nagkahiwalay kami ng asawa ko. 25 years old ako noong ikasal. Nagtagal lang ang relasyon namin ng 4 na taon dahil mabilis akong ma-attract sa ibang babae. Pero hindi ko naman siya niloko. Sadyang hindi lang ako makapagtigil na magkaroon ng interest sa ibang babae. Pero hindi ko naman tinutuloy. Hanggang tingin lang ako. Naging intense ang kagustuhan kong magkaroon ng maraming karelasyon. Kaya nawalan ako ng gana sa asawa ko. Inamin ko sa kanya ang totoo at nagkahiwalay kami. Natagalan bago akong magkaroon ulit ng karelasyon. Kasi gusto ko lang ang subukan yung maraming karelasyon. Pero walang pumayag. Hanggang sa nakilala ko si Jem, 35 years old, liberated at dating lumaki sa ibang bansa. Kaya kung sinabi sa kanya na gusto akong masubukan ang pulong rin at mo ng relationship. Pahiyag siya. Gusto rin daw niyang makisubukan. Kaya pasok na rin sa eksena ang mga sunod kong relasyon. Kaya sumabay ni Jem. Sumunod ay si Vera, 30 years old. At ang pinakabago na si Ruby, 25 years old. Dito, parang nagka-crave ako ng bulalo. Order tayo. Saang resto mo ba gusto? Sa Tagaytay. May mag-deliver kaya mula Tagaytay hanggang dito sa Marikina. Ayoko ng delivery. Pagdating nun malamang masebo na. Hindi na lang ako diniretso. Gusto mo lang palang mag-Tagaytay. Iya ako eh. Sige, magbihis ka na. Tayo. Hindi ako nakakatikim ng bulalo ngayon. Wala ko ba gusto mo ng bulalo? Bukas ko pa gustong tumikim ng bulalo. Saktong 5 p.m. yung cravings ko ah.
Isa yan sa mga dahilan kung bakit nag-stay din sila. Palibhasa lahat sila ay may daddy issues. Issues. Mga tatay na inabandonan sila nung nagbata pa lamang sila. Kaya nakahanap din sila ng daddy image sa akin. Marami ang nanguhusga sa relasyong meron ako sa kanila. Kasi pinapost ko rin sila sa Facebook. Proud ako. Pero binabash nila ako kaya nag-usap-usap kaming apat na maging pinalaman kami sa social media. Kaya ako na rin yun para proteksyonan ang mga girlfriends. Actually, hindi yata yun pinala. Aming dalawang girlfriend. Isa siyang public school teacher kaya malakas din yung suggestion niya kung dapat ilang buwan na siya. Sa social media ang relasyon namin dahil ayaw niyang may hindi magandang mag-isip sa kanyang mga estudyante niya. Lalo na yung mga magulang ng mga estudyante niya. Tulad ni Jem, malawak din ang pag-iisip ni Bella. At ang maganda pa ay lagi rin niya akong pinoproteksyonan sa mga taong gusto akong husgahan. Papa no. Masarap kong in-order kong fresh oyster. Gusto mo ba? Naku, bukas. Alam mo namang sensitive ang sigura. May meeting pa naman ang bukas. Ay, nga pala. Sorry. Wala sa'yo sa bansa rin natin. Nasa moto ha. Naiwan kasi. Sorry talaga, hindi ko nadala. Nagmamadali na kasi ako. Okay lang yun. Ano ka ba? Alam mo namang hindi ako mahilig sa regalo. Hindi ko naman love language yan. Pala, quality time ang love language. And consideration. Ha? Di ba ang love language na pala? Inupdate ng mga Gen Z. Gusto ko, i-consider mo pa rin ako sa mga plano mo o desisyon. Kahit ano kaming karelasyon mo. Lagi naman, di ba? Alam niyo namang kinakausap ko kayo isa-isa kung may mga gagawin akong desisyon. Kinoconsider ko rin siyempre ang mararamdaman niyo. Alam mo yan. Alam niyo lahat yan. Alam ko naman. Gusto ko lang ulit maalala. Hindi ko nakakalimutan. Kaya nga ang swerte ko sa'yo eh. Kasi kahit ano kaming karelasyon mo, hindi mo pa rin nakakalimutan ang responsibilidad mo sa akin. Time management lang yan. Tsaka maraming pera. Hindi ka naman pwedeng pumasok sa ganitong klaseng relasyon kung butas ang bulsa mo, di ba? Siyempre, kailangan kong i-provide ang needs nyo. Lalo sa mga date natin. Ang swerte lang talaga namin tatlo sa'yo. Ang swerte rin ako sa inyo, no? Sobrang understanding nyo. Hindi ko alam kung bakit ko pinagsali ganitong biyaya. Tapos kami, something lang ha. Hindi pa. Kakasimula pa lang namin. Natraffic kami kanina eh. Bakit? Padalan kita ng pera pag shopping mo. Teka, kakausapin ko si Mela. Mela, si Rapid ang papasama sa mo. Nag-cancel ng princess sa gala nila. Papuntahin mo na lang kaya siya rito para safe siya. Ang fragile pa naman yun. Baka kung ano pa mangyari sa kanya. Okay lang sa'yo, nakasala natin siya sa date natin. Okay lang. The more the merrier. Sige, sabihin ko sa kanya. Rapid, punta ka na lang doon dito sa restaurant. Pumasok kami ni Mela. Pero nga sa video ngayon. Siya nga ang nagsuggest. Nagmumuri siya sa'yo. Alam kasi niyang mahina akong person. Yan nga rin ang sabi niya. Ang ano, ipabukla kita ng masasakyan, ha? Isasend ko na rin sa'yo yung menu nila rito para maka-order na ako. Okay, sige, see you. Love you. Pakisabi kay Mela, love na love ko siya. Sabi ito mo, ingat ka. Send mo sa akin yung location mo para mabuko ng masasakyan mo. Okay po. Tumalag si Ruby. Ipabuko lang siya ng
rin si Ruby. Kilala na halos niya si Ruby at ang mga hilig nito. Siya na nga rin ang nagsuggest ng order ni Ruby at pumayag naman si Ruby dahil yun daw ang gusto niya. Nakakatuwang ang gusto. Kaano nagpapakala ng mga girlfriend ko? Nang makarating na si Ruby sa restaurant, wagyang niyakap si Bella kesa sa akin. Mas kinumusta pa niya si Bella at mas nakapag-usap pa silang dalawa. Akala may date nila yun. Hindi ka na pumunta to race. Pero ayos na. Ang saya lang sa kalooban na makita silang masaya. Mas naging masaya ang sa date namin yun ni Bella. Panay na kasi ang tawanan namin. Bentang-benta kasi ang jokes ni Ruby sa amin ni Bella. Masiyahin talaga ang sunshine kung may tuturing namin si Ruby. Ang sarap niyang alagaan at mahalin. Kaya na kahit malaki ako at ang edad niya sa akin ay ayos lang. Nagkakaintindihan pa rin kami. Mature din siyang mag-isip kaya na pumayag din siya agad sa relasyon niyo. Pag-clear na raw siya sa ganang klase ng relasyon, taas na rin sa mga kwentuhan ng mga kamag-anak niyang nasa ibang bansa at liberated. Kaya hindi natagalan ang pagpapaliwanag ko sa kanya noong time na nililigawan ko pa nga siya. Gusto rin daw niyang masubukan at so far ay wala naman siyang naging reklamo. Kaya tulad ng sinabi ko, lahat ng kailangan niya ay ibibigay ko. Hindi lang sa kanya, kundi pati na rin kina Jem at kay Bella. Barangay Love Stories. Barangay Love Story. Stories. Kung schedule ang naman ng pag-uusapan, baka nagtataka na rin kayo kung paano ko na-handle ang oras ko sa Sarap po ng mga nakatulog ngayon. Huwag pong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi natin palaging makakasama ang mga minamahal natin sa Nais kong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Ang buhay ko ay magkahalong pagkatagumpay at pagkasawi. Sa kaso ko ay ang aking pagkatagumpay ay agad na sinalubong ng pagkasawi. Ganon din sa aking naging kaibigan. Ako po si Jemuel. Noong 1996 nung nakilala ko ang isang babae na magiging mahalaga para sa akin. Si Nina. Nag-aaral kami noon sa isang university sa Manila. Magkaedad kami kaya sabay kaming tumutok ng first year. Ngunit magkaiba kami ng kursong kinukuha. Journalism ang kurso ko, samantalang fine arts naman ang kurso niya. Usay siyang magpinta, ngunit hindi lang ito ang kanyang talento. Mahilig din siyang gumawa ng mga tula. Dito kami nagkakilala. Dahil sa hiling niyang magsulat. Dahil sa kagustuhan niyang ibahagi ang mga tula. Sumali siya sa aming school publication. Dito ay naipakita ang mga
Madalas kaming nasa opisina ng school publication namin. Karaniwan na yung ginagabi kami upang asikasuhin ang mga kailangan ng aming job. Madalas rin ay nandun kami upang tumambay at makihalubilo sa iba naming mga kasamahan. Mula sa pinagsamahan namin, hindi na lamang kami magkaswela o magkatrabaho. Magkaibigan na rin ang turingan namin. Madalas nagpapagabi ang mga naninirahan malapit sa aming eskwelahan kagaya ko. Nasa boarding house ako ng mga panahon na yun, kaya pwede akong magtagal ng opisina hanggang sa oras na ng pagtulog ko. Kaya na ako antukin. Minsan ay naiiwan kaming dalawa ni Nina sa opisina. Malalim lang kami at tahimik na naman sa campus. Nakatayong-tim siya nagsusulat sa kanyang pader. Nang may tumunog na biglang nabasa. Aksidente kong nasagi ang aking baso ng kape. Wala sa mesa ay natumbay ito hanggang sahig kaya nagkakito. Pati ang kape natapon at bumalat na. Napasigaw tuloy sa kulat si Nika. Mula sa pagtutok niya sa pagsusulat ay napalik ang diwa niya sa kasalukuyan. At napatingin siya sa nagawa. Nang makita niya ang natapon na inumin ay hinanapan niya ako ng basahan. Sa kanya ako tinulungang maglinis. Nangihinayang palawang ako sa kape at sa baso. Si Ina ay pinupunasan na ang sahig. Kaya ako sa kanya kaya napapasuloy ako ng kalisto. Mahikat kong ibinanot sa scratch paper ang nasirang inuman. Sayang naman ang baso. Sabi ko kay Nina habang iniligpit ko ito. Nasanggi ko lang ko. Nabasag kagad pagkapulong. Sa isang itlap, ituloy na pala ako. Mamamaalam dito. Natawa ng kaunti si Nika. Magpapaalam ka naman para may buhay yung baso. Sagot niya. Napang hindi rin ako. Eh kasi naman, hindi ko na magagamit pa yung baso. Kung hindi ko na nabagsak, magagamit ko pa sana naman ng maraming paliwanag. Well, sabi ni Nina, sadyang may hangganan ang lahat ng bagay sa mundo. Alam mo dapat yun, walang forever. Ang isipin mo na lang, gamit mo naman yung baso at nakapag-enjoy, pinupunin mo ng maraming beses. Tumawa muli siya. At least, patang silbi nito. Kung may buhay mo, maalam naman po na walang kapuntahan. At saka malit na bagay lang po. Hindi lang naman palitan yung baso. May sentimental value na kasi yan sa akin eh. Kung inuman mo. Itong baso mismo, nakasama ko na high school pa ako hanggang sa magpasok ko dito sa school publication natin. Dito ako umiinom ng kape kapag may hinahabol akong assignment sa school. Nagamit na ako ng ibang baso. Hindi na yun yung nakakasama ko sigurado. Sagot ko. Tinignan ako ni Nina. Halatang nagtatawa. Siguro ay iniisip niya na may mga tao parang katulad. Yung masyadong pinapahalagahan ng pagkakas. Nakaramdam ulit ako ng kaunting hiya sa pagtitig niya sa akin. Pinalitan ko na lamang ang usapan. Pero sa bagay, gamit lang naman ko. Hindi naman ko tao. Parang nanlungo ko masyado. Wala ko dyan ismayo. Ay napangiti ako. Kaya nga makakainom ka pa rin naman ng kape. Sabi niya, ingat ka na lang sa susunod. Iwasan mo na lang siguro magpatong ng baso sa malapit sa gilid ng lamesa. Umawag ulit siya. At tumaan ang pakaramdam ko sa ngiti niya papadulog. Para hindi ka na magpaalam ng wala sa oras, lalo na sa mga bagay na mahalaga sa iyo.
ako noon na artikulo, ngunit dahil sa nangyari na wala tuloy ako sa mission. Nagpa siya akong umuwi na. Niligpit ko na ang mga gamit ko at saka ako inaya si Nina para sabay kaming umalis. Ayun, dalawa na lang yung naiwan nila sa office eh. Tara na, uwi na tayo. Ang sabi. Tumingin si Nina sa orasan. Ano? Late na pala. Sagot niya. Mag-aalas 10 na pala. Ulat kong nasabi. Hindi ko na malayan yung oras. Ang marinig. Gusto bang i-attend kita hanggang sa inyo? Itinanong ko siya. Naisip ko kung gabi na kasi ayaw ko naman may mangyari sa kanya sa labas. May nagkusang loob akong samahan siya. Ininihan ako ni Nina ng marespeto at saka siya sumagot. Salamat sa concern mo, Jimwell. Pero hindi na kailangan. May driver kami at susunduin niya ako kung may sabi. May sariling driver pala sila sa pamilya niya. Kaya walang kaso. Anong oras siyang umuwi sa kanila. Dito ko unang naramdaman na may kaya ang pamilya ni Nina. Sa katagalan ay napag-alaman kong higit pa pala sa komportable lamang ang buhay nila. Umuwi na kaming nagpaalam. Ang kaming yun. Malamig-lamig ang hangin ng kaming yun. Kaunti na lamang na tao ang nasa kalsada. Na nakauwi na ang karamihan. Habang
Don't trust words. I trust vibes.
Ano po yun?
Masama na nga ang pakiramdam ko. Masama pa pinaramdam ko. Kaya tayo. Ganda ko sa bawang. Nya? Blackmail.
Lagi ko lang mga kami naging malaswaw. Ay! Lugar ang pagkira pa ako. Nakal. Chay, Kulang mo lagi ng ano ko. bakit mo matiliw? Pa! Lumumanda tuman sila pa ah. Lambat siya niya sa lambat siya. Kaya pag ginaraw na dito yung bomb.
Sabay pa kayo nagsabay. Nagkit-ketchup Monday pa.
Lapigit mo. Oy! Baliktad ka di tayo. Ako naman.
Kuya, antay lang, biik! Kuya, antay lang, biik! Ano? Alam ka, di sa ko na nakikita ka.
Pwede. Alin na? Ay, kalimutan na. Ay, di ka naman. Sino? Kumari ka din may nag-deliver. Dapat ginamit na, ginagataan ko. Dapat ginamit. Ako ginalaki, naroon, pati ko kayo yung kapag ko na e-bike. Super biro ko. Delikado kami ang order mo online. Delikado ang order di online. Kasi battery yun. Makakalipot ko ang deliver. Ay, delikado na yung mama niya. Bang yung mama. So, kinin kilidol mo kitang manay. Nag-uyong ka lang na ubing mo kanya. Pagbang man taading mo, baduan. Hindi ka nagpado! Interlock. Uyong lang taading mo. Ano ko siya tayo na? Ginopong aadakan niya. Gagalat sa bali
Kami ilabak dito. Punta to. Punta ba yan? Punta ka. Punta ka. Akin ako. Agad dyan eh. Sukat kami doon. Alam mo kasing may ginagawa ako, wala kang ginawa kundi magpaiyak ng magpaiyak ba? Pag sinelas ka ang labas lang dito. Ate, wala mo na kuya. Nakawarwara lagi, hindi tabang yun. Ang kaman iba lang ay tibasuraan tatay. Hindi dyan eh. Ano inikat naman eh? Yung nga, boy. Sabi naglaas na gusto. Ne. Wala ko dito. Sumagsabay mga Nagdangakantog dito sa arayan ni papang mo.